Nakadapa at naliligo sa sariling dugo nang matagpuan ang isang 29 anyos na lalaki sa spillway sa bahagi ng Zone 7, Barangay San Vicente, Ugbon, Nabua, Camarines Sur nitong Lunes, Hunyo 2. Kinilala ang nasabing individual na si alias Melvin, residente ng Zone 1, Barangay La Opinion, Parehong Bayan. Alas 6:57 ng gabi ng parehong araw na makatanggap ng report ang pulisya patungkol sa nangyaring pamamaril sa nasabing lugar. Sa follow-up operation, doon na tumambad ang katawan ng biktima na may 4 na tama ng bala. Pagdating ng kapulisan, ma'am, is hindi pa tumatagal, hindi pa matagal na pangyayari kasi yung dugo sa palibot is fresh pa. Na-recover sa lugar ang isang basyo ng kalibre 45 na baril. May person of interest na rin ng pulisya na posible umanong nasa likod ng pamamaril. Ma'am, wala naman daw po mga recently nakaaway or nakaalitan si victim. Pero marami naman kayo mong tinitingnan na anggulo and may mga lumulutong din po ng mga persons of interest na siya po subject natin ngayon for investigation. Nanawagan naman ang himpilan ng Nabua Municipal Police Station sa sino mang nakakita sa pamamaril na makipagtulungan sa kanilang investigasyon para mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng biktima. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.